Hello. Ayan, mga palangga, how are you doing? So, eto na nga at uh, nakita na naman natin ng taong bayan kung paano ka palpak, lagapak ang kuting ng norte. Okay. So, kumusta na kayong lahat? My Rose, Lida, Datoron, Hannah Babe, Gracia. Ayan, lagi kayong present nangunguna sa balita. Okay. So, kung natatandaan ninyo, nagbabakbakan ang mga stakeholders na hindi kinonsult ng Maharlika Investment Fund and also ang taong bayan. Siyempre, wala namang magagawa ang taong bayan kung si Liza Ahas ang nasa likod ng lahat ng nangyayari sa ating bayan. Bakit si Liza na lang lagi? Okay? Bakit si Lisa Ahas lagi ang bukang bibig ni Maharlika? Kasi we all know, you all know, na ang presidente natin na si Kuting ay hindi naman talaga ang presidente kundi siya lamang ay pawang parang public uh, flower display, parang flower vase. Dahil hindi naman yung utak niya uh, ang tumatakbo para sa you know, kagandahan ng Pilipinas kundi siya ay under saya at utu-uto sa mga tao na kapaligid niya, lalo na sa kanyang asawang si Lisa Asmags. So last year, October, uh, October ba nila sinumulan itong The Maharlika Investment Fund na ito na ipinagmamalaki nila. Sino ba ang author nito? Sino ang pasimuno? E di si Romualdez. Si Speaker Tambaluslos ninyo na puro tarantaduhan ang ginagawa sa bayan at si Charis o si Sandro Marcos na nagbibidabidahan dyan nung final niya ang uh, House Bill 6398. At ano nangyari doon? Yung Maharlika Investment Fund nga palangga. Di ba? sila doon. Then July 18 this year ay hinabol nila para sa uh, State of the Nothing Achieved ni Kuting ng Norte. State of the Nation. State of the Nation Address. Hello, Solid na Kanako. How are you? So, <clears throat> Ayan. Ang bilis, di ba? Ang bilis ng karma. So, ano yung mga nasayang na pera ng bayan? Okay? Unang-una, magsimula tayo dun sa pagsasayang nila ng panahon habang sila ay nagkakaroon ng mga hearing sa Senado at Kongreso. Bakit sayang ang pera ng bayan? Dahil bawat hininga nila doon ay bayad ninyo. Bayad nating lahat. Bawat nilalamon nila na sa Kongreso, bayad. Then also, nung pinermahan ni Kuting, nung July 18, ay uh, ipinagyabang na parang, oh, this is it. ba diba? Na permahan, niya nga sa kanyang uh, State of the Nation address. So, ibig sabihin, mga kaibigan, mga palangga, ay pinagluloko tayo ng gobyernong ito. Ayon sa kanilang statement today, okay, ito daw ay, tignan natin, basahin natin ang sinabi ni Bersamin. Okay, na nag-birthday kahapon na bonggang-bongga na mga smugglers ang mga bisita. Alright? Okay, Office of the President, memorandum from the Executive Secretary. Ito ba yan? Yeah, okay. Nakita niyo na siguro to, no? Alright. Ayan, sabi dito, Office of the President. Alright. Nakalagay dito, October 12 pa, inuutos ni Kuting. Actually, si Lisa ang nag-utos nito. Dahil si Lisa Marcos Ahas Aranetas Smugs, a.k.a. Paul Boronic, ang lahat ng utak nito. Ano ba namang utak ni Sandro Gamongo? Di ba? Ano bang utak niyan? In-interview ko ang taong yan. Lutang din. right? At may script din. Tandaan nyo yan. May script din ang interview ko kay Sandro. Like father, like son. All right. October 12. Sabi dito, with reference to the IRR of RA number uh, 11934 and upon the directive of the President Coting, the Treasurer of the Philippines in coordination with the Land Bank of the Philippines and the Development Bank of the Philippines is hereby directed to suspend the implementation of the IRR. Okay. Implementing rules and regulation, all right? Bureaus, office, and other agencies of the executive department, including GOCCs. So, pinarmahan ni sa utos ni Kuting. Ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin, sa una pa lang mga bugo. Bugo talaga. Dahil gusto nilang ibida-bida, gusto ni Kuting ng Norte, gusto ng ibida-bida ni Liza Ahas Aranta Marcos, ang kanyang anak na gusto niyang patakbuhin sa 2034 noong State of the Nation Address. Ibig sabihin, mga palangga, ang alam nila, okay? Actually, alam nila na napapalpak ito eh. Dahil ang dami mga uh, expert in terms of, uh, you know, uh, in terms of investment. Marami mga nagsalata mga eksperto dyan na sinasabi dito sa gobyerno na ito na huwag kayong padalos-dalos. Pag-aralan nyo muna. Diba? Aralin nyo muna na baka masayang, diba? May, yung una nga, ang sabi nila, ba eh, mag, ang sabi ni Kuting, uh, ang kanilang proposal ay kukuha sila ng pera sa social security natin. And also, yes, I'm still, nagbabayad pa rin ako sa social security ko hanggang ngayon dyan. And sa GSIS, diba? Tapos binawi nila kasi umalma ang mga members. Then now, kinuha na lang ang pondo, yung paunang, paunang pondo na, i, na inilagay dyan sa Marley Kapan sa land bank at saka sa DBP which is total of 75 billion pesos. All right, mga kababayan. Ngayon, bidabidahan ang mga jutang jenemes na mga kawatan. Okay? Gusto nila i-legalize tama, si SAS, i-legalize ang pagnanakaw nila. All right. So, actually ka 13 diyan sa Pilipinas, right? 13. So, naglabas na actually nag nag nag, big, nag, hinaing okay umalma pala umalma ang bank of ang um, uh, DBP okay and land bank at saka DBP umalma sila dahil na apektuhan ang kanilang uh, ang kanilang ang operation ng kanilang bangko kaya humiling sila sa uh, BSP na magkaroon ng regulatory relief so ngayon mga kababayan okay mm. humiling ang ating ang ang uh, dalawang bangko ng uh, regulatory relief 'di ba kasi nga humina ang kanilang ang uh, operation ng kanilang bangko dahil wala sila wala na silang uh, enough na pera para pondohan yung Oh, para ibigay let's say for example based dun sa October 13 actually sa mainstream media na nangingi sila ng regulatory relief okay na tulungan sila dahil hindi na nila na-meet okay yung mga standards ng banking uh, ng operating system ng banko, which is ano yon kunyari according sa paliwanag nila kunyari mayroong uh, mag-withdraw ng sabay-sabay Okay? Sabay-sabay ng malalaking halaga. Dahil wala sila ng, nawala na sa kanila yung 50 and 25, you know, billion, ay hindi na nila nanganganib yung kanilang operation and also yung mga mangungutang sa kanila. ba? Diba? So yun kaya nangingi sila ng uh, regulatory relief para mag-normalize yung kanilang operation ng kanilang bangko at para maproteksyonan din yung mga depositors, of course, yung mga uh, bayarin din ng bankong ito. Kasi nga, wala na silang enough na pera, mga kababayan. So ngayon, ibig sabihin, hindi inisip ng mga jutang ginimis, especially si Sandro, si Tambalos at ang mga behind the scenes, yung nag-graph, ng batas na ito, ng bill na ito, na binadali ni Kuting, hindi nila inisip na kung anong magiging impact doon sa mga uh, state banks natin na pag nila yung billion-billion, eh maaapektuhan yung operation. Okay? So nasa mainstream man, binalita yan na naapektuhan nga itong dalawang bangko, itong major banks, state banks natin sa Pilipinas. I think, kung Uh, October 12, pinarmahan. 12 pinarmahan ni, Nikoting o inutusan ni Kuting si Bersamin na isuspend muna yung IRR. So, na ano sila, naaalarma sila. Ano ang behind the scene nito? Mga palangga. Ano ang behind the scene ng pagsuspend? Okay? Maari, mga kababayan, okay? Maaring nakikita na nilang makakalaboso sila. And also, ang question natin, pinakamalaking tanong ng bayan. Right? Maharlika Fans, uh, oh yeah. Maharlika Investment, yan yung title natin. 75 billion na saan? Nasaan na, Lisa? Okay, tama. Nasaan na? ba? Diba? Bakit hindi nila i-announce dahil palpak, dahil pag-aaralan pa nila, i-studyohan pa nila? Itong sinabatas na ni Kuting na minadali at binibida-bida niya doon sa kanyang State of the Nation address. Nasa ng 75 billion pesos. Bakit hindi nila ibalik? Dapat kasabay ng pagsuspend ah uh, nitong IRR sa pagpigil dahil ang sabi nila ni yabang, -Yabang ni... Sino nagyabang dito? Tignan natin. Right? Niyabang, okay, ni Jokno. Okay? Niyabang niya yan na talagang magiging functional, magsa-start na within uh, this, ano, this, itong taon na ito, di ba? Ang sabi nila dyan, talagang mararamdaman na ng, uh, ng, ng, taong bayan ang mapagiging, you know, future success nitong Maharlika Fund. Sabi pa nga ni joke no dyan, ano uh, anong date na to sinabi? O oh, September 15, Nung binigay sa kanila ang 75 million, sabi niya, we are witnessing a growing interest for investment in the Maharlika Investment Fund from multilateral financial institutions and foreign investors. Sabi pa niya, with the regulatory requirements in place, and after se securing the seed capital from state-run institutions, we are confident that the fund will be operational by year-end. So sinabi niya nung September 15. So asa na yun? O ba diba? Ang yabang nila mga hinayupak. By sep September, last year. I don't know, last year. Last, ano ngayon? October. October. Last month. ba diba? Yabang-yabang na nila na talagang ito magiging bonggang-bongga. Kikita tayo dito, kikita ang bayan. So ngayon, like July, August, September, October. After three months, laban-bawi. 'di ba? Laban-laban, bawi-bawi. Ibig sabihin, ang gobyerno ang utak ay pulburon. Kasi bago ka mag pumirma ng isa batas mo at kung talagang para sa Pilipino 'yan, hindi mo siya mamadaliin. Isuscrutinize mo ang bawat loopholes nitong nitong Maharlika um, Fund na ito dahil nakasalalay ang pera ng bayan dito. Nakita ninyo? Ngayon, laban-laban, bawi-bawi sila. So, nakakagigil talaga. Rain kapon, di ba? Ibinida-bida at pinalakpakan ng mga buwaka ng Gina noong nagsona siya about the Maharlika Investment Fund. Isa yan sa isinama. Minadali nila. Question. Nasaan ang 75 billion? Okay? Bakit hindi yan ang unang in-announce kasabay? Kasabay ng pagsususpend suspend nila, dapat nag-release ng statement si Bersamin na kasabay ng pagsuspend ng IRR, amin pong ibinabalik ng buo, walang ka, walang buong buo ang 75 billion sa Land Bank and DBP. 'Di ba? Mm. Nasa na. Nasa na 75 billion baka nasa offshore account na ni Lisa Smuggs. 'Di ba? Bakit nila minadali? The intention is very lisa smugs para nakawin ang pera ng bayan. Kung matino ang gobyernong ito, bakit ka nagmamadali? Ano yon May maraton? May maraton? Kailangan permahan ka agad? Dapat tayo nangunguna? Nangunguna sa pangkurakot. Nangunguna sa pagnanakaw. Mm. Ano ngayon? Kumusta naman ang mga supporters ni Kuting? na mga buwaka ng jina na tulog pa hanggang ngayon. Tama ba yan? Ibidabidahan, pinag-uusapan sa buong mundo na ang Pilipinas ay mayroong Maharlika Investment Fund. Sinabi sa Jaryo, in-announce ng mga jina Yupak na ito na ito ay secure. ba diba? Kababasa ko lang. Ito ay secure itong Maharlika Investment Fund na ito at aasahan ninyo na mag invest tayo sa mga foreign investors, real estate at kung ano-ano pa at makikinabang ang taong bayan dito confident kami. ba? Diba? Si Jock no mismo ang nagsabi niyan. At syempre, hindi lang naman tayo nakakabasa niyan internationally. So, katawa-tawa na naman ang taong bayan. Katawa-tawa na naman ang mga, Filipino Pilipino na only in the Philippines. Okay? Na laban bawi. Papangakuan ng taong bayan, kukunin ang pondo, maaapektuhan ang ating state banks, maaapektuhan ang mga depositors, maaapektuhan ang mga Pilipino, tapos sila gano'n, pa cute lang. Mm. Ngayon, mga palangga. Hi Ram. Para sa 2028, gamitin nila sa eleksyon. Sabi ni Maria Elena. Thank you palangga. How are you? Ayan. 75, ayan, 75 billion yung pinondo sa mga tinanggalan ng CIF. Ano yun? Binulsa na nila mga kawatan. Alright, so dito mo makikita, actually na-interview si GMA na parang, you know, uh, con parang may trust daw siya kay uh, Kuting pero alam ko naglalaro lang to si Jimmy. <laughs> ba? in-interview siya like couple of hours ago kung anong masasabi niya dito sa pagbawi uh, ng uh, Maharlika Investment Fund. Uh, sinuportahan naman niya sa, I, I think, anong sabi ni Gloria Macapagal-Arroyo doon sa kanyang statement. Basta syempre hindi naman niya. Uh, naglalaro din yung lola ninyo. Mm. Alright. Ayan. Tignan natin. Kita mo, headline lahat. Oh. Three hours. Oh, ano sabi ni GMA dito? Okay. Sabi niya, the president must have his reasons. Yes, and I trust his instinct on this. So I think there's nothing to lose if we support the president on the suspension as he deems appropriate. Mm. Yung iba natutuwa, okay? Natutuwa dahil tama daw tama. Tama ang kanyang desisyon, okay? Na i-suspend. Pero <laughs> tama ang behind the scene yan, mga palangga ay hindi tama. Kasi meron na naman silang niluluto. Tanungin natin. Ilan na lang ang natira sa 75 billion? Intact pa ba ang pera? Nasaan ang pera? Bakit yan hindi ang unang ibalik sa Pilipino? Oh, bakit ba, ano to? Bingo na si Kaloy sa Maharlika fans. Bakit? hindi na sila kontento sa DA. Kailangan buong pondo ng Pilipinas na nakawin ng mga ginayupak na ito. Sabi ko sa inyo mga palangga, talagang kakawawain nila kayo. This Maharlika Fund, this Department of Agriculture uh, smuggling, lahat, lahat hahawakan ni Lisa. Si Lisa Ahas Araneta Marcos, ang punot dulo ng mga yan. Tandaan ninyo, ang presidente nyo ay hindi si Bongbong. First gentleman lang yan. Ang presidente nyo, ito. May, may bago tayong video. Okay, pakita natin to. May bago tayong video na nakalap, di ba? Luma na ito, pero bago pa rin dito sa pandinig nyo. Ngayon lang to nakita. Remember? Kung bakit natin dinidiin na lahat punot dulo dito sa pangyayaring yang Maharlika Investment Fund, Investment Fund na yan na laban bawi ay ang First Lady Ahas o ang Mrs. President. Dahil hanggat si Lisa, si Kuting ay nakikipag-business partner, nakikipagsabwatan sa mga smugglers, lahat ng gagawa ng gawain nila ano man yan sa departamento man ang intention is very Lisa Smugs very pagnanakaw Narinig nyo na ba ang boses ni Michael Ma na kanilang business partner sa agri smuggling? For the first time, Maring iba sa inyo narinig na to. Nakuha, may nag-send sa akin. Chung, oh, chung, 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 chung. Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Chung, oh, chung, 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 chung. Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Ulitin natin. Teka, nag-ano eh, nag... Chung uh, chung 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 chung! Oh, Hello, hi. Ha. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very jun, much. Chung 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 chung! Sabi niya, jun, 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 chung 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 Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support. Narinig ba yung una? Okay, ora? thank you very much. Sama-sama okay. tayo. Babago ba, ba. Okay, for the first time, narinig ko ang boses ni Michael, ma'am. Actually, yung video na yan, sinend niya sa isang uh, sa mga supporters nila. So para siya ni Lisa dyan, pra, prior to that, sabi niya, uh wala daw bagong uh, ba, wala daw bagong ano yun, 'yung sama-sama tayong babangon muli, okay? Na mga logo mga ano nila, mga tagline nila. Kung hindi sa taong diyan, ang tawag niya hi, ang tawag niya diyan sa kay Michael masab niya. Here is Jong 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 jong. So <laughs> hindi niya pinangalanan. Narinig niyo ba yung jong jong? Narinig ba yung jong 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 jong? Ha pala nga. Narinig yung jong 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 nang sinabi? Kasi para na na ano eh, that is Michael Ma. Okay? Magkamukha sila sabi nila Alright. All right, sabi niya jong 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 jong. Okay? All right. Jong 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 daw. So ngayon, ah uh, mga kaibigan, that was before election. Kaya sabi ko sa inyo, kahit anong gawin ng gobyernong ito, hanggang tinatago nila yan, ang taong yan, na hindi ko alam kung katsok ba ni sa smugs, for sure, sigurado ako na business partner nila sa smuggling business, kasama si Martin Araneta. Okay? Hanggat hawak nila sa yan, o hawak nila, at kasama nila sa bahay, nagjujung-jung-jung-jung sila. Okay?

Hanggat si Lisa ang nagpapatakbo ng Pilipinas, lahat ng nangyayari, mahali ka investment fund sa katauan ni Sandro, ni Tambalos Los, o kung sino man ang ilalagay nila dyan. Yang babaeng si Jung Jung sa Pilipinas, ayan, nawawala-wala. Oh my God. See? Gino jong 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 tayo ni Lisa ngayon. Ang nyo, hindi ko alam ba't nawawala yung signal natin. So, tignan natin. Nawawala yung signal? Alright. So, ang target nila ngayon ay pataasin ang rating ni Kuting at atakihin ng atakin si Sarah. Kaya nga sabi ko, si Sarah, dapat gumawa rin siya ng eksena niya. Right? <laughs> Jong, maganda meaning Google nyo. Anong Jong? Mahaba yun. Isa, sabi ni Lisa, Jong, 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 <laughs> Jong. Jong, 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 Jong. So nakita niyo may nag sa atin ng video. So talagang noon palang kasama na nila. Hindi ko alam sa Jong Jongan, Chokchaka nila, or whatsoever. Pero malinaw pa sa sikat ng araw, yung hearing po, mga kababayan, na nandyan sa House of Representatives noong January, kung saan pinatawag yung taong yan na si Michael ma, na business partner ni Lisa Smuggs. Hindi ko lang baka binura na rin nila sa record kasi 'di ba naghack me sila few days ago 'yan ang topic natin. Hinak nila ang sarili nilang uh well, it's a prank daw ang ang uh, House of Representatives. Okay? So hanggat ang punot dulo ay ang First Lady Ahas o Mrs. President, mga kababayan, ay hindi tayo hindi natin pwedeng pagtiwalaan ang gobyerno ito. Kasi the intention ay kunin lahat ng pera ninyo. Ngayon, tanungin natin, i-google, i-comment nyo na i-comment sa ano ni Kuting, sa kanyang, uh, sa Facebook, tsaka sa presidential communications. Saan nyo, ah, saan na ang 75 billion pesos? Kung sinuspend nila, bakit nila hindi ibalik ang 75 billion kasabay ng suspension? Di ba? Ano ang, ano niyan mga palagay? Meron sila na namang jung jung jong jong <laughs> Alright? Nako. Wow. Nako, may bago na naman tayong ano ah. Okay, may bago na naman tayong Pasabi mamaya. But anyway, so, naalala nyo si, ano, also, ah uh, by the way, ano lang to, injection lang ng, ano, actual uh, actually kahapon, kahapon pa yata ito nangyari. Alright? Itong, naalala nyo yung kasama ni Lisa Smugs doon sa ISAF video na? Naalala nyo yon? Si Zabala, okay? Si Demi Zabala, yung mukhang si Lisa, Lisa Ahas, eh, kala, kagagaling lang sa paglalabada yung mukha niya. So, tinanggal na nila, okay, yung PSG na yan. Baka marami nang alam si Demi Zabala. Alright? At tandaan ninyo, huwag nyo rin kalimutan na may nagpakamatay na PSG dahil kay Lisa Smuggs at marami na rin na ligwak na hindi nyo lang alam. Okay? Ang punot dulo ay ang, ahas, ang ahas na magpapalubog sa Pilipinas. Jungjungan na. <laughs> Sabi ni Sarah May. Okay? Jongjong jungjung, jong Yan, yeah, mauso ay, i-share ko sa yan jung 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 na yan mamaya. Okay? Share natin sa ating uh, Facebook page later. Okay? Chug chug ano? Chug, chug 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 na sa Germany at Switzerland sa mga account sa Marcos Araneta. Wow, good TV, thank you. Okay. So ngayon, mga kababayan, dahil sa mga expose, dahil sa mga pasabog natin dito, Not only ni lahat, sila sa, sila bagong nipunan, lahat ng mga katuwang natin, sila general at uh, sila banateros, kasama na rin natin yan sa pag-boljak sa gobyernong ito. Ramdam na ramdam na po ng gobyernong ito na malapit na sila. Kaya gumagawa sila ng parang panahon ngayon, actually ayon sa ating puting ahas, pinapasilensyo muna si Sandro at saka si, si Sandro, si Alisa at si tambaloslos. Kumbaga, pinag, pinag, ano muna sila. Pinag, uh, sinas, pinag sinabihan mo sila na muna masyadong maepal kasi nakaka-apekto sa trust rating at approval rating ni Kuting. Lalo na to, itong ka investment na sinuspend nila yung IRR, laban bawi sila. So nakikita ng taong bayan, mga kababayan, na walang Koko wala sa tamang katinuan ang gobyerno? Wala sa tamang kaisipan, hindi stable, unstable. Sabi ko nga, nung panahon ni Duterte wala namang laban nagbawi ah, even sa panahon ni Noynoy, -Noy. meron nang na, meron ba silang ginawa na naglaban bawi sila. Wala, actually tama tama kayo. Worst pa to. Si Koting at Lisa ay worst. Di ba? sa mga nakaraang pinakasukasukdulan, kasumpa-sumpa na pamumuno sa lahat ng mga namuno ng na mga presidente. Yes, sabi ni Zibi, naglilinis ng ebidensya. Kore, kaya nga hinihingi natin kaagad, ibalik nyo kaagad ang 75 billion. Ano na naman ang palusot ninyo? Baka na sa offshore account na nga ng mga kot ng nilisa smugs at ng kuting ng norte. It's your call, mga palanda Sumama so kayo mag-speak up day. Antayin natin ang speak up day ng mamamayang Pilipino. Dapat na silang wakasan. Walisin na sila o durugin na parang surot. Dahil pinaglalaruan nila tayo eh. Imagine niyo pinagyabang nila yung ga I mean hindi lang pinagyabang 'yung gastos, mga kababayan. 'Yung expenses doon sa mga meetings nila dito sa Confed uh Maharlika Maharlika na ito, 'di diba, 'Yung mga pictorial nila, 'yung mga photographers na bayad, 'yung mga paglamo ng mga ayup. That millions of millions of money aside from that 75 billion na ibinigay sa kanila. Wala silang pakundangan sa pera ninyo, wala silang pakialam sa inyo. Sabi ko ang nararanasan ng Pilipino sa kagutuman walang pinagkaiba sa kaguluhan sa ng mga Israeli at Palestinian. Giyera ang nangyayari sa Pilipinas. Giyera ng gutom. Papayag na lang ba kayo na, ba, na kayo, na nila sa sona nila, gagamitin nila sa speech nila na ganito, ganyan? Sure na na makakinabang ang taong bayan dito. We are confident. Na at year end, sabi ni Kuting at ni Jok, no? na makikinabang ang Pilipino dito sa Maharlika Investment Fund, sa ating, uh, ano sabi niya, ito ay uh, makakakontribute sa ating National Development Fund through infrastructure, chu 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 chu, na? Eh di, nga nga na naman. Tapos ang sabi pa ni Kuting, huwag kayong mag-alala kasi mga independent uh, people, hindi naman daw gobyerno ang mapapatakbo dito. Ano hindi gobyerno? Eh, mga nasa likod, mga apuente niya at mga anak ang anak niya kahit na sabihin mong siya ang nag... well, the fact na siya ang nag otor otor niyan, sabi ko nga sa inyo, it all boils down kay Lisa Ahasmags ang behind the scene nito. Pinlano na nila to. Lingin sa ating mga kalaman na mga nabudol na panalun, na, na, you know, na, na pagplanuhan na nila. Kasi the, ori the original Maharlika Investment Fund, if you talk about the Marcos Senior and Imelda Marcos, hindi ga, hindi gagamitin ang pera ng bayan na vlog ko na to sa inyo ire-recall lang natin hindi gagamitin ang pera ng mga taxpayers sa halip yung kanilang pera ang pera ni Marcos Senior pera ng pamilyang Marcos ang sabi diyan okay na 10% lang na ang uh, kukunin oh, ng pamilyang Marcos at ng mga extended families at 90% nakalagay yan sa will ni Imelda. Ilan taon na ba si former first lady? 94? O, oh, nagkakagulo na. At ayon sa ating puting ahas, nagkakagulo na rin sila dyan sa mana na mamanahin nila pag nawala na si Mrs. Uh, first Lady uh, Imelda Marcos. Nakarating din sa atin yan, mga kababayan. Naalala ninyo, nung no, in-interview si Imelda Marcos tungkol dun sa mga, you know, yung mga tangkas-tangkas na mga bill of lading na ito daw ay, ito daw itong mga papel na ito. Mga papel. E, balikan yung interview sa GMA7. daw ay kayamanan ng tao, ng kayamanan ng asset, okay, ng Pilipino. At hindi, sabi pa nga dyan, kung natatandaan ko na yung mga papel-papel na yon yung mga dokumento na yon ay hindi lang tayang solve ng problema ng Pilipinas kung di buong mundo. Nasaan na? Mm. Merong pera. Pero ayaw ibigay sa Pilipino. Sa halip, kakamkamin pa nila. Ang tanong ninyo, baka hindi nagsasalta si former First Lady Imelda Marcos. Do you think may kakayahan pa siya na pag magsalta at 94? Hindi naman siya katulad ni Enrile. Eh, na kahit tubuan na ng ugat, you know, andyan pa rin. Diba? Yan na katotohanan na ganid. Hayop itong mga anak ni Senior. Kailangan okay, si Kuting. Hayop si uh, si Lisa ahas pala. Well, si Bongbong at si ahas. Yan silang dalawa ang magkatandem na yan. Ewan ko kay Senator Amy Marcos. Kasi alam na alam ni Amy ang nangyayari. Kaya let's wait kung magsasalita pa kasi may nakarating sa atin mukhang magsasalitado si Amy laban sa mga pangyayari na hindi maganda na ginagawa ng kanyang sister-in-law. Ang tanong, kailan? Nasa na ang pangako ng inyong ina? Totoo pa rin nyo ba? Kung totoo, so kung hindi nyo totoo pa rin, ibig sabihin, ibig sino si Mrs. Smart? Di ba? Kasi narinig ng buong sambayan ng Pilipino, pinakita yung bill of bleeding ng mga papers, papers sa kanilang mga yaman o yaman yaman ng Pilipinas, yaman nating lahat, na ibibigay sa taong bayan. Kung hindi nila gawin yan, ibig sabihin tangin na mga sinungaling sila lahat. Kasi nung binitawa ni Mrs. Marcos yon, matino pa siya. Hindi siya 94. Di ba? okay pa siya. Well, I know, we understand na tumatanda na siya. may may maaring, yun know, nagkakalimot na and everything, you know? Pero kung hindi, well, hindi natuto pa rin yun. So, hindi nila tutuparin yun, sino may kasalanan? E eh, di damay-damay silang lahat. And now, this Maharlika Fund, maliban pa sa kukunin sa pera ng bayan, ginagatsyo pa ang Pilipino. Laban-bawi, laban-laban, bawi-bawi. Ito'y nagsasa, nag, ayun, nagpapakita na ang gobyerno natin ngayon, ang utak po nila ay nasusunog na sa pulburon. Sabi ko nga, ang matinong leader, na ang puso niya ay para sa taong bayan, imi-make sure niya na ang bawat litanya dito sa batas na ito, sa bill na ito, bago niya permahan, ay ayon sa Pilipino. Ibig sabihin, pabor sa mga Pilipino, hindi pabor sa kanila. Alright? Pero dahil nga may nadali, and the intention is very Lisa, sa kumpas ni Lisa, para pangdagdag sa kanilang state of the nation and also para pangdagdag sa kanilang offshore account? Kaya nga kung matino itong hayop na ito, mga to, yung nila dapat isole ang 75 billion dahil umaalma ang land bank at ang, excuse me, ang DBP na naapektuhan ang kanilang operational expenses. The entire bank, apektado Nag-worry nga sila, kaya nga sila nanghingi ng regulatory relief sa BSP. Kasi nga, what if kung mag-withdraw ng sabay-sabay ang mga invest well, investors, yung mga depositors, mag-withdraw ng sabay-sabay, wala silang maibigay. Kasi kinuwa ng Maharlika Fund ang kanilang pera. Na pinangakuan ng Pilipino na, okay, secure. At the end of the year, maka kuha tayo ng masisimula na natin, mag invest na, kikita ang pera. Eh, wala namang kasiguruhan sa investment, kahit anong investment. Eh. ba? Diba? May lugi. May lugi, may talo. ba? Diba? May kita din. Imagine niyo, Hindi, na, hindi pa nila pinaliwanag. What if kung nai-release na nila yung pera? May balita ba? Nasaan ang pera? ba? Diba? Makukuha ba natin kaagad yon? As cold cash? What if kung kailangan na, well, hindi what if, kailangan na talaga ng, ng uh, state ng DBP and land bank, kaya nga sila umaalma, o kailangan na nalang pera. Hindi makuha kasi what? Nakadistribute na kung saan mang investment chuchu. Hindi mo naman kaagad makukuha yan as cold cash, binigay mo eh. Anday pa mga ek-ek process na yan, di ba? So, kawawa ngayon yung mga, ano na mga Pilipino. Especially yung mga depositors. Kawawa tayong lahat kasi pera naman ng Pilipino yun eh. Hindi naman pera ni Kuting yun, hindi pera ni Lisa yun. 1 billion ang lugi ng Singapore this year sa investment, sabi ni Tita Selo. O, ganun ba? Mm. Kasi hindi mo naman, wala na mga assurance eh. Di ba? Wala na mga assurance na ano pa nag-invest ka, maging times 5 ka agad. Pag mayroong ganyan, scam yun. Di ba? Oh. Sabi ni Merasol, Naku, wag na naniwala sa Akay kay Aimee. Isa pa yan. O yan, gagalit na si Mirasol. Kung meron niyang bilyones, magnanakaw pa ba yan? Eh, wala kang kabusugan palangga. Ayaw nga nilang mabusog. Yun nga yung problema. Mas malupit pa pala ito kaysa sa mga Aquino. Kaya pala sila nag-aagawan sa kaba ng bayan upang simutin nila. At least during Aquino, no one eat dog food. Sabi ni Angel, may kumakain na ba ng dog food ngayon? Pagpag meron ng panahon ni Aquino. Anong gusto mo? Pagpag o dog food? Ngayon, anong kinakain ng mga, mga kabataan? Pulburon kasi nagbalikan na ang mga crimes sa Pilipinas. Ang mga pulburon. Kung napanood niyo yung ating recent survey dyan, pakipanood niyo palang ga, sa Maharlikan Boljak TV. Hmm. Ramdam na mga tao ang kapalpakan ni Kuting sa kanyang mga pangako. Hindi niya tinupad ang kanyang mga pangako. Sa halip, puro kapalpakan dito sa laban bawi na Maharlika funds nila. Oh. Sabi ni Tamya, I guess sa sugal nila ini-invest ang fund. No, they have their own pasugalan pala They have their own pogo. Okay? Ini-invest nila sa sarili nilang bulsa. Right? Sabi ni Carlem, wala ng Marcos. Ang mga senador na pumera sila dapat magbayad kung hindi maibabalik agad ni Marcos, sabi ni Jing, Jing Almusera. Yes. Lahat ng mga pumera mga senador, lahat ng mga sangkot dito sa uh, Maharlika Investment Fund na to dapat igarote. Dapat merong ganun, di ba? Dahil lahat sila dyan halos mga kawatan. Gusto nga lahat illegalize ang korupsyon. Illegalize ang agri-smuggling at yan. Hindi ba kayo nas, nasusuka o parang gusto niyo nang kung pwede nga lang kulamin niyo na yung mga buwaka ng inang yan. Halos lah, hindi halos lahat pinagkikitaan nila. Taan andiyan dyan yung BIR, utos ni Lisa Tamna ng mga kaso, silipin ng mga maliit o malaking negosyo. Pag hindi, so pag hindi nagbigay, tamna ng kaso, or patungan ng ang paniningil, ng buwis, di ba? Sisipapa, I mean, mag na lang 1 million, 2 million, pero ang resibo ay 100,000 lang. Utos lahat. Ni Lisa yan kasi lahat ng inappoint dyan sa mga key positions, si Lisa lahat ang nag-appoint niyan. Maniwala kayo palangga. Dahil ito ang litrato mismo na ipapakita ko paulit ulit-ulit kung sinasabi sa inyo na alam-alam, alam na alam ko ito. Yan. Paulit-ulit kung sabihin sa na yung National Security Advisor na si Clarita Carlos never ever in-interview niya ni Bongbong Kuting. Ang nag-interview niyan si Lisa Ahas Mags. At in-interview niya mismo sa opisina ng smuggler niyang jong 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 na si Michael Ma dyan sa China Philippines Unified Enterprises. Ayan si Michael Ma isinasama sa kanilang travel. Then also ipakita ko uli baka, naka, baka yung iba kapapasok lang ito ka jong ni Lisa Smugs. Jong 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 jong. Ito na. Si jong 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 jong. Jong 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 jong. Oh, Hello, hi. Jong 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 jong. Oh, Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, okay. thank you very much. Sama-sama tayo. Babangon muli. Sama-sama tayo babangon muli. Sila pala ang what? Oh, ba't hindi matanggal yan? Alright. Sila pala ang babangon. Ang babangon pala mga palaga ang kanilang illegal ang kanilang smuggling business. Hindi ba ang Pilipinas? Mga kababayan, okay? Sino yan? Si Tambalos Los, si Marcos at si Zubiri. Magkakasabot sila nung pinag-uusapan nila ang legislative agenda daw. Yan po ay two days after na ipinatawag si Jung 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 si Michael Mas sa Kongreso para magpaliwanag sa kanyang smuggling involvement. Pero sa halip, paulit-ulit ko sinabi sa inyo, imbis na ipresenta ni Lisa si Jung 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 niya, ay binigyan nila ng PSG. Kasi yung video na yan, sa Baguio yan, magkakapit bahay sila ni, Sma, ni uh, Michael Ma. Kasama si Taning at saka si Robles. Magkakapit bahay yan sila. Dahil magkakasabwat sila sa pagnanakaw at panggagago sa agriculture. Bito ka ba agriculture? Kawawa ang farmers. Kawawa kayo mga kababayan. Meron ako napanood, sinasabi nila. Yung mga sarado pa yung utak. Di ba? Lahat naman daw nagtataas. Dapat daw tayo mag-adjust kung mag nagmamahal ang bigas. Gagawa tayo ng mga alternative. You know, haluan natin ng mais, ng mga ganyan. Kakabobohan yan. Pilipino ang mag-adjust. Tapos sila mamamayagpag sa smuggling business. Papatayin ang negosyo niyong mga farmers. Tapos kayo ang mag adjust Hahayaan nyo lang binababoy kayo ng buha kanang ng inang Lisa As na yan. At ni Kuting, pakasabot si Michael, mga kadyong Tapos kayo ang mag adjust Ay, just ko po. Mahirap, ang hirap yung i ano ang, ang ah, maghihirap lalo ang inyong mga kaapo-apuan kung ganyan ang thinking ninyo. Sila nga ang hoarder eh. Sila nga ang smuggler eh. Kaya kayo naaapektuhan not only sa bigas, sa sibuyas. Diyos ko po, ang dami nating mga in na dito. Kung hindi pa kayo sasama sa Speak Up Day, I'm giving you time to think. But ang importante, tuloy-tuloy po ang ating pag jack sa mga hinayupak na to. Dahil ginagago na kayo. Harap-harap ang ginagago, mga palangga. Right? Sabi ni Aida, ang chief greedy ay si Lisa. Lahat sila palangga. Kaya pala poklita pukli, si Sandy. <laughs> Sabi ni Cotton Fin 25, kaya pala poklita si Sandy, si Sandro. Kasi may jong-jong-jong ang mami niya. <laughs> may ka jong jong di ba? I don't know, mukhang bata pa naman siya. Jong baka anak. <laughs> baka hindi naman yun ang tatay ni Sandro. Baka naman yan ang panganay ni Lisa Smudge. Si Jong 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 Jong, 'di ba? Kasi parang ano eh. Parang may you know, hindi mo naman masasabing sexmate niya, 'di ba? Or pwede, well, you know, ang pagiging sexmate naman wala naman sa edad 'yon, 'di ba? O, pwedeng 'yan 'yung panganay niyang anak na itinatago niya. <laughs> you never know, 'di ba? We well, can only speculate mga palangga. All right? Dinasa sa ibang bangko sa ibang bansa ang pera sabi ni Levi Bonus. Okay? Please need yes supporters so long si Madam. Mm, Marlika, ako resident ng Japan pero kawawa ang Pilipinas. Kawawa talaga ang Pilipinas mga. Kawawa talaga kayo. Ginagago na kayo ng gobyerno ito. Ano to? Head... Nagtatawag. Ano na? Wala na tuloy. Si Farmam Raga. Nagtatawag na si PRRD sa mga armed forces. Pag hindi mag-audit ang koa sa Congress, yan, yeah, na, na i-vlog na natin yan. Baka kapatid ni Sandra, baka panganay niya, no? Kasi, ang sabi yata ni Bagong Lipunan, anak. Baka panganay na anak. <laughs> You'll never know. Sabi ni Solid Marnie, yes, lubog na ang Pilipinas. Grabe, nakakaiyak ang bigas. Basic lahat, nagmamahal. Wala, kaluloy talaga kay Pangga. Kawawa ang Pilipinas kung papayagan ninyo ang kuting at ahas. Nasaan na kaya ang ibang kamag-anak ni Lisa Smuggs Malanga? Nasa likod, kumikita din ng pera. Nandyan lang 'yan. Nagnanakaw kasabwat niya lahat. Yung kamag-anak ni Lisa Smuggs. All right? So anyway mga palanga, dapat talaga nating huwag tigilan mag-comment kayo. Mag-comment kayo kahit ting sabihin mo ibalik ang 75 billion pesos. Dapat ibalik nila palanga. At bago ako magpaalam, gusto ko inbetahin kayo sa SendWave app dahil mamimigay po ang SendWave ng shopping spree ngayong October. At kung kayo, you'll get $20 kapag first time kayo magpadala sa SendWave. Just try at least $5, ano? Kapag pag natanggap ng inyong pamilya ay magiging $5, maging $25. So if you're in Canada, Europe, UK, and Jamaica. All right So ngayon mga palangga, yun lang muna at meron tayong bagong expose. Babasahin muna natin. I'll see you later.